welcome back again sa my YouTube channel. It's me again, Jolie, ang ilonggang Gwapa. And so for today's video, nakita nyo, outdoor naman tayo, no? So for today, wala tayong gala, no? So meron tayong racket for today. So ayun nga, in-invite ako ng classmate ko na mag-photographer daw sa sa anak ng ate niya. So nandito ako ngayon sa Villa Amor. So time ngayon today is 4:30 PM. Pero alas 6 pa daw mag-start yung birthday party. Ika 1 year old na lang baby. So ayun nga, baby girl yung pipicturean natin today. So ito yung mga dala natin. So meron tayong camera. Ayan, may mga capsules pa ako kasi mamaya may delivery tayo mamaya sa banga. So ayan, mga gamot, mga batteries. Ayan, mga battery. Ayan, battery, charger, tsaka especially yung camera. So, guys, samahan nyo ako kasi ito yung racket ko since 16 years old na ako, nag-start na ako pagiging photographer. So, ayan. So, samahan nyo ako mamaya doon sa loob. Okay? Happy birthday na dito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Bertie. Alright, go your number, Bertie. Bla. Siap ka ba? Hey. Wala ka siya.
photographer. Kanya. Sik magsik. Nag-ahimim ko na kami. Nahuli tayo, no? So, yun nga. Nakapag-picture din ako sa mga tables nila. So, ito yung kinuha kong pagkain. Ayan, basta photographer ka, talagang huli ka talaga kakain. Kasi nga, picturean mo pa sila. Ayan. So, ayun, kain tayo. Okay guys, dito ang tatapos yung vlog natin for tonight, and don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para always kang updated every time I upload my videos. Bye-bye!